Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bis sunnatihi ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panginta ko Allah subhanahu wa ta'ala palayatan dun mapipia sangku mga darpatanong sumalok sa tano nainodiyan pasin matayo dagyan ka na mga komentiyo bandinan mapapanop manasalam na go prile ako ni ubakan di ka kasmbagagi na ng mga pakaisaon ubad na pakaisaon di makagi mawatanong sa kamera na di kanunuan natin to iman to na ay man to ang ganda no sa makampatao sayan nagyang kutwa kapangantap sa marata antapang ka kupagaring ka a muslim sa marata antapan sa isa Tagalog na pamaka Tagalog na haka-haka mataganan haka-haka aging kananap ka pikir ka aging ka iya hindi lagi da iya sifat na padaya sa miyak kalalaap ka sabapan di ka pa ka pamagawa tao mga puso padaya sa ka sabapan di ka pamagawa tao magaryari tutungo na ya malululota giginawa aging kutwa kapagantapang ka ko pedeka sa marata antapan pamanading ka di ipangantukan sa pedeka bubinari siya kaya na giya marata ka antapang kaon sa iko basa niya sa maranaw si isa tafsir na kapakaya din yung panakatawan naging ka ekyap maanairo naging ka basa tanong sa maranaw aging uta ka panganganib na dito sebutan sebut naging uta kaantapang ka kung pagaring ka sa marata antangan napadaya ang mga rata sifat apyaki pananggilaan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kuta Quran yan nagupyaki pananggilaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ubang kap kaantap sa mga loks ka sa marata ubang kap kaantap sa mga pagaring ka ubang kap kaantap sa mga bapa ka sa mga babu ka sa mga tunganay ka sa mga siringan ka ubang kasiran kaantap sa marata antapan ayakatero Allah subhanahu wa ta'ala natigin manuto ya ayyuhalladhina amanu jatanibu kathiran minadh-dhann haiskan wa miya marateya na awataniyo ang kutwa kapangantap sa marata away kathiran minadh-dhann awatanyo yung kutwa dinyo di kapapakadaglas ang kutwa kapapangantapan niyo kung mga padiyo sa marata antapan berat na aantap na kung ka saging utaki atero akan saging utaki ang galabagakan akan na bamarayag na inantap akong asyakis yustad na marata asyakis yustad na marata saatan marata kuhan lagi dai pengantapan ka sa pagaring ka sa marata antapan o di na adna mga sabab agyang ka iya kuhan ayad na mga sabab agyang ka iya kapangantapa sa pagaring ka a muslim na ayam niya kalala sa buhay na sabab sa giyong kutuwa kaligit kay puso pamana subhanallah giyong kutuwa kaitam kay puso inupan sumanusia na lalayo na giyong kutuwa kapangantapan niyang kulagi din ang muslim sa marata antapan kamay tami puso pamana maragan maligit agiyong kutuwa puso yan oy maligit agiyong kutuwa rarbiyan ibarat yan ito na mga di mapiibarat share na ibarat sa ginawa ko man mga abroad mga abroad ang mga morita o di na sa mga abroad san tabiit ako mga abroad matagbo na ibarat yan na lulutakan sa ka tunganayakan sa ka tengad daw pa ma sa giyang ko to sa sangay o pa sa Pilipinas na mitix karakan miyag chat karakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustad, mapipiyakanan. Nagyang utakya pag-chat ka na inantapakan sa ka sa tira na siya kaya na panguntang paman. Pasumbay pa sa pirak siya kaya at amya kateks. Yung utakya antapang ako pagaring ka sa marata. At ikadir niyari pala yung kakatayap man nag-iilagi dai. Dangad an kuha na, badi ka pa kaya kapang mustabu. Lagi doon o di na nile nga supad ka adna pinggilabak yan adna miya tero yan akan na ba man miya karaya-rayag tig asya kaya na ba adna kamo munapik yan
marata kay antapan, marata kay antapan. Na ini sapar kanan Allah subhanahu wa ta'ala giyong kutua kapanang gilaing kaun inna ba'da dhanni ithm mata na susabagi sangka iya kapangantap sa marata na dusa ini dusa sama na ito nag YouTube akaanta pang ako pagaring ka sa marata na dusa to aging kutua kaanta pang sa marata ading ka o paman ading ka matatanggad sa ginawang kaaging kutua ini pangantap kaon o anto na mga day benar aging ka ini pangantap kaon banda kita ko siya kaya kakataya kawan hindi dila ko siya ino nga di pangantap pa sa lagi dito o di na banda siya kaya na kawan lagi di mana di tan pa makatana no o di na banda siya kaya na makatipo o di na banda siya kaya na ad nagalabok yan na marata gitu apa kapanganta pada matatangkad da matatendu tiga o pamana mieleng ka bala mata ang kuto galabukyan da nga maylay ugay na gitu ba ka antapang kon na ini sapar kanan wallahu subhanahu wa ta'ala okay ay panakatur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iku hadith Abu Hurairah tigin manuto qala Nabi sallallahu alaihi wasallam iyyakum adh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabul hadith pananggila inyo suka pangantap sa marata kamata na suka pangantap sa marata nagina ni daapi titamanan yan abukag akatero pamanaging ko to miyatago sa puso ka naging ko ta miyatago sa puso ka akapangantang sa marata inantap ka sa marata siya gaya na peduto sa pinakabukag pinakabukag ito akatero. Ngayon to, kay puno to ko syaitan, puno to ko baya ginawang ka. Kanabuo to po ko Allah, kanabuo to tawfiq ko Allah. Puno to ko baya ginawang ka, puno to ko syaitan, agyang ko ta kapangantapang ka ko pagaring ka muslim sa marata antapan. Ay akatero mga salaf, si Imam Al-Ghazali, su'udh dhanni ghibatun bil qalb. Suatigin suka pangantap sa marata ghibatun bil qalb na ginanatigin na dianan di ikapamaganta o puso ayaman niya na suka paganta pangabas ko pagaring ka nagalab kanan o puso ginan di ikapakapamaganta o puso so dila na di makapamaganta so dila na di makapamaganta igirap pambalas na ka sige ayan na giya lagi di imana benda lagi di betadian benda peminasa siya aya benda makatipo siya aya gitu na kapamaganta to igira bilas kadila igira dengan barsa ka matagben mangititik sa puso ka na gitu at tigi Imam Ghazali ikiya pamaganta o puso ka mangititik sa puso ka siya kaya din na benda peminasa o di naudagan yan pakautanga tabi tao o di naudagan yan pakautanga na piangantap ka sa marata agida ka sa kapakautangan na piang atapak mo sa marata ibaray budi sedua alema lagi duto ay do subhanallah nya karata-ratanan bang katawi na daga sa mapakautang ay sa ko na makikinang lang sa pera ka pangutang ako mambu na dex ka mapakautang ay katawi nga na nya kalalaway pera ka nasagi mo to daga kakapagutang na upang piangan tapak mo sa marata baray budi sedu ayun mo taka pangaran sa marata nagkadusa ka ro kading kakatawan nagkapakaya sudah kan raka membuka pagutangi nayad na mala sa bapian nakayad apirakakan okay o di na ad na hikmah kanon padsagyan ko to ang mga rarad padsagyan ko to ang mga rarad kapangantap sa marata sumangarara diyan na naging ito sababun liluku'i fi syirki wal bid'ati wal dalal subhanallah na'udhu billahi min dhalik igira amarata kay antangan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala marata aka antapan ka ku Allah subhanahu wa ta'ala pamanap ka gira ko ay tunad niya titid na ipumang niya kung pumang nina kan na taman ni man to na dintari mao Allah na marata ito antapan piangantap ka sa Allah subhanahu wa ta'ala sa marata uli na guminiraw ka mata na sa Allah na kanabamon to kaino to sa kan na bara sambuyang ako na di ko niyan priskyan sa mala na siya ito na bara
baradusa na priske niya sa kanya sa mala. Na inantap ka pa sa Allah subhanahu wa ta'ala sa marata. Oy. O di napkagiro ka so Allah subhanahu wa ta'ala na may to ilimo, may to rak ni gagaw. Kadi kunyan magan sa madagla riski. Mga lagi dinan, mga antangan na mga ratasi ko kipupantagan ka kukanan ka Rabbul Alamin. Oy. Nagyang ka na nakaantapang ka ko Allah subhanahu wa ta'ala sa marata napkasabapanan sang kuto kapapakasong kasi ko kapan ako to. Ayun to. Nakagip ka da susarig ka ko Allah subhanahu wa ta'ala na sayap ka da susarig ka sayap ka tago susarig ka sa giyong kuto salakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. O di na di ka di makanggalabak sa bid'ah o di na di ka di makanggalabak sa kadidigan. Ay din ka di da sarig ka sa giyong kutuwa kapanarig ka ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kanaba ka mapi antangan sa ikukipapantagan ka ku Allah subhanahu wa ta'ala. Piangantap ka sa marata su Allah subhanahu wa ta'ala. Ato na iniya barasim bago na di ko prisken wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na iniya miya kadagdagla ko ipangnis iku Allah subhanahu wa ta'ala na ded na tiarim untaman ni manto. Anto na iniya piyamang niyang ko Allah subhanahu wa ta'ala makapangarom ako na taman ni manto na dagun yan din pakapangarom miyangantap ka sa marata. Anto na iniya piyamang niyang ko Allah subhanahu wa ta'ala bawata ako na dagun yan din berriski sa wata. Ha? Nalangon na nan marata antangan si kukipupantag na ka ko Allah subhanahu wa ta'ala kailangan namipu ka sa akanan. Kailangan namipu ka sa akanan. Ha? Ikadua, ang mga raradiyan na sifatun man la yuhibbuhumullah. Diyan ka kapangantap sa marata na sifat ayaw mga tao. Akanabap kababayaan wallah subhanahu wa ta'ala. Sifat panayaw mga tao ang mga munafiq. Agiyan ka lagi day. Apa pangantap na yan sa pagarinyan sang kutwa marata antapan. Subhanallah. Padaya sa sifat munafiq na sumang munafiq na kanabasiram kabubay wallah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo na sababun fi istihqaqi la'natillahi wa ghadabih. Igir amya padala maya ko manusia agyang ka kapangantap sa maratas ikum mga pagarinyan ang mga Muslim ayap no ba yang ka di pangantap sa marata na su Allah subhanahu wa ta'ala na kepadalam sa kanyan sa agyang kutwa murka wallah subhanahu wa ta'ala na gurarang ito wallah subhanahu wa ta'ala. Aya katimbal ina basta ataw ama pasang kapangantap sa marata aantap na ko nga sa marata sa agyang utwa kaya pakatiro akan aantap na kasi ito sa marata aantap na kasi ama ka sa marata si ina ka sa marata piangantap kasi ran sa marata ha na deden ama pi akapupagintaw niyan basta sa manusia agi kapupagintaw niya na ded na ki ama pi akapupagintaw niyan di niyan din kagdam so kapya kapitaam o parateya kapitaam o kabubaloy a muslim kapitaam o kabubaloy a mu'min sa Allah subhanahu wa ta'ala agi langon marata antapan inus ka na pakapipian ka antapan ka antangan ka si salakaw di salakaw si kipapantagan ka kung mga lawas ka kipapantagan ka kung mga pagaring ka kipapantagan ka kung mga siringan ka kipapantagan ka kung mga subhanallah kailangan ama kapiya kakiran antangan. Kenapa kagi daka pakasmbaya o seringan kasako kura na piangantap ka mo sa marata. Daan ni pakasmbaya ko nyo sa kukura ko mo kura kong rundaan. Nakagida ka niya nun pakasmbaya. Katigi na miya putol sa ulo niyan. Natigayi mamara ka din. Nagyuto na biro to miya putol sa ulo o kukura yan. Nagkagiro ka, di mamara ka din. Mamantid. Di ko niya naman pakasmbayin. Ha? Nalagi dito. Marata o tuwa ka pangantap. Nakuan tanong na sa ginawa tanong. O pamanagiyang ko tuwa ad na pumangnin ka na si Koreano der kaun kibgan na piyangantap ka sa marata na miya karata-rataanan asifata. Miya rata-rataanan ulawla. Kaginan na ulawlanan ad aparatiyan yang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ulawlanan o mga tao ang mga munafiq. Mga lagi dinan. Ikapat naging utayurithul insan al-akhlaq as-sayyi'ah. So manusia nagiram niya sifat yan naging kaiya marat akapangantap na padsang ko ta resulta niyan na papakarata mambu ipaparangayan. Subhanallah.
Na'udzubillahi min dzalik. Pepakarata mambu ipaparangayan, pepakarata ikapakin duduluna, pepakarata ikatero. Ay itu marata antapan yan raka, marata ka antapan yan raka, marata ka antapan yan ko salakaw di salakaw. Na andid ni gitu mapamalo sa puso yan nagyong kuta kapasang yan ikapangantap sa marata na pepakarata mambu ipaparangayan, pepakarata igelebek, pepakarata ikatero. Subhanallah. Ilidas tanarun Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, berpensang kuta mga raradian na sababun fi wujudil ahqadi wal adawa. Subhanallah. Benar din. Igir asutaw na marata antapan si Erka ka di kanyan ipangantapan sa marata na kasabapan ito sa giyong kutwa kapakasiig. Kasabapan ito sa giyong kutwa kapakasiig. Dis kanyan di imbaloy amakasiig na guririduong kanyan din. Dir ka din masusuata. Ay ito ka antapan yan rin sa marata. Oy. Namiyak ka rata-rata niya sifat. Inos ka ng mga pagariakan. Ay mala, ginawa ko. Na panangigil ang tanong o batanop ka antap sa mga pagaritano. Taman sa dapan. Amyelay tanong marayag. Akarina. Sa agiyang kutua pinggalabakyan na benar agyuto'y sabab akyang galabakan yan nun. Amaratas kanya nun iantapa. Na didin ka pa kay o batano kokoma. Nagudidin ka pa kay o batano pakarayagas ikumadakal ataw agyang kuto matag-antangan. Kay sama na yan na subhanallah. Sama na yan na sa mga soroyan na ayakadagalang kubalita iran na mga antangan iran bedin. Apiangan tangiran ada katatanto niyan. Apiangan tapiran sutaw sa marata na ini payapatirang ka, ini pamalita iran sa giyang ka iya sa kamagingad. Na gitu na mataguto marata antangan si ikutaw. Ibarat yan na miyatimo-timo agyan ka iya mga team suroyan. Na miyatimo-timo agyan ka mga team suroyan. Na umanisa na mimbabaka-bakasiran. Si Masikwan, nagurun may langit si Fulan. Si Ustad Ahmad na giya. Piangan tapakwiran sa marata, piangan tapakwiran sa marata. Akan na ba nakapakatanto niya, nakamatagiraban pagkanag mga chismis. Na ibarat yan, naguwira na mangupakalang kapasama daglay. Ataw na si Ustad Ahmad, ay daw, kapangantap sa marata. Inantap akong ka sa marata. Namiyado sa kasagyong utwaki antapang karakan. Ay ako inibigay ginawa ko sampul ka para kemaratabatan rekan. Nah. Saya tanop man sagyang kutua kataro Ibn al-Qayyim. Tigo Ibn al-Qayyim aktharul khalqa bal kulluhum illa man sha Allah yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna as-saw. A'udhu billahi min dhalik. Kadakala natigyan ko oripan o Allah kaadan o Allah subhanahu wa ta'ala na inunta atigin na sukalang waniran sabu atigin sa kabayaon wallah sabu sa ikalim un wallah yadhunnuna billahi ghayra al-haq na ayadin kaanta payrang ko Allah subhanahu wa ta'ala nagyong kuta marata aantapan ghayra al-haq kana benar paman na dititu agyong kuta kaanta payrang ko Allah subhanahu wa ta'ala فإن غالب بني آدم يعتقد أنه مبخوص للحلق kaswatigin sukadaklan kumbawataan o Adam na ayat tarima iyanon na adan akabenarian adun mibagay wallah subhanahu wa ta'ala astagfirullah adna kabenarian adun mibagay wallah subhanahu wa ta'ala ya Allah minggalabag ako misembayang ako misedek ako mipiupi ako na kailangan nakabenarakan na riski na ako nga sa miya kalalan natunay niya daw nga riski a'udhu billahi minasyaitanir rajim miya karataratanan antangan udi wa annahu yastahiqqu fawqa ma a'tahu Allah udi naguminiraos kanya na ya Allah ay man dapat riski nga kan na fortuner kana ba FX tamaraw FX miya kalig kana ba man dapat ay risking gara kan lagi kailangan dapat ya Allah na ay ini risking gara na lagi dia subhanallah kita pia karata kaso antangan ka antapan kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala pia ngantap kaso Allah subhanahu wa ta'ala sa marata saging uta ka risk inyan ka saging uta
ini beginian raka kalbihan na piang antap kan su Allah. Upamana derapan makapanalamat sa yung uta ini beginian raka kabakad kagiro ya Allah. Tunay na mimbuli ako barasan ba yung nabahudin miya kayo ito iriski. Naman ito, ad na mga manusia lagi dinan. Kagiros ka na mimbuli ako barasan ba yung nabahud miya kayo ito iriski. Nakagi ko baradusa ko na miya kalala absul da riski. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Nah, saya tanap masagi yung utwa asbabul wuku' fi su'i dhann. Anto na yung mga sabab, anto na yung mga sabab pagpakatulod ko manusia sa dinyan ikang galabakas ang kaiya kapangantap sa mga rarata. Anto na ini mga sabab yan. Nakatayad na mga sabab yan. Baga na yung sabab yan, naging utwa al-jahal, ka-ignorante, kabubuda. Yung kuta din kakatawan so titwa betad o manusia. Naigira din ka to katawan, maignorante ka, sang kuta betad yan, titwa betad yan, na dingkas kanyan di mapangantap sa marata. Dingkas kanyan di mapangantap sa marata. Ikadua, ittiba'ul hawa. Yung kuta ka pangungunutin ka, kubay ginawang ka. Tanudin ka, pagariyakan ang Muslim, babayakan ang Muslima, mataan asubaya ginawa na ayasugo niyan rakanagiyong kutuwa, marata. Wattiba'ul hawa, napadsang kanan asugo niyan rakanagiyong kutuwa, kapangantapang ka ko pagaring ka ang Muslim sa marata. Okay. Ikatlo naging utang musahabatu ahli al-fisq wal fujur. Padpan amiyak kalala. Padpan amiyak kalala ap kasabapan sa dingkad ikapakapangantap sa marata. Nagyang kanan mi pag-unuta ka ang mga tao, mga layok ka ang mga tao na mga barado sa sirang kakanabasiran mga barasimba. Basta aya mi pag-unuta ka mga tao, na mapasang ikasuruyan na padkakiran akabaloy asuruyan. Mapasang ikapangantap sa marata na padkakiran akabaloy apapangantap sa marata. Mapasang ikapamaninta na pagkakiran kabaloy ka mapasang pan ikapamaninta. Basta ay may pag-unuta ka na dip sa sambayang naduang kanyan. Kibagak ka pan sa sambayang ka. Kibagak ka pan sa sambayang ka. Ay no sa kaamano siya na pamimiliing ka so ipambulayo ka ka. Kakapakaya sulayo ka na udi kaya sababan sa kaya pa ka surga ka na kaya sababan sa kaya pa ka naraka. Kaya pa ka naraka ka. Oy, kami alayanan sa Quran, naging uta, laytani lam attakhidh fulanan khalila. Ya Allah, tumud na, dakan bisma, may palayaw ko siya kaya ka, ba ako niyan din miya didig, ba ako niyan din miya ulog sa naraka jahannam. Ila man ito, ino kailangan na makapamimili ka sa layok ka. Kapag pinabisagyan ko tuwa, din ka di ka pakapangantap sa marata, nasa upsang ko tuwa, kaya layaman kasi, kung mga layok ka, ang mga papasang ikapangantap sa marata ang kutwadiran ing galabakan taman sa miyang galabak kamambu. Sa din sa layok ka, sa din sa galabak o layok ka, ginawain ka, nagyuto din imararani apapakararadra ka. O pamakaaya layok ka na mga barasimba na insyaAllah subhanahu wa ta'ala na mararani apambali ka barasambayang. O pamakaaya mga layok ka na mga pipe dabiatan, bali ka mambu mapipe dabiatan. O pamakaaya mga layok ka na mga pipe katero, na ikamamalakaw baka di makatero sa marata katero. Na klid na man, o pa makaaya mga layok ka, na mga papasang ikasuruyan, ka modul patrol team, nakapad ka pa na modul patrol. Apya di ka patero, nagyang ko tading ka, di ka pamamakin, napad ka raw pan sa gyang uta, pagkadusa. Na, ikanam nagyang ko al-israfu fil ghaira. Igir ada maratabat tao manusia na gitu. Igir ada maratabat yan na gitu. Kasabab pampanuto sa iyong kutwa anto na ini. Kasabab pampanuto hakap kada agyong kutwa kapkaad na agyong kutwa kapangantap sa marata. Katawan niyo anto na imiyak kalala apada hikmah sa kya pa ka haramaw Allah subhanahu wa ta'ala sa ikaw baboy. Ay pada miya kalala hikmah akya pa kaharamaw Allah subhanahu wa ta'ala sa iku baboy liyo sa giyang kuto akababaloy niyan amarsik na pada hikmah ng Allah subhanahu wa ta'ala na kagiso papakakan sa baboy na pagkadaan sa maratabat
na makapangimnar tao napkadaan siran sa maratabat. Kaso mga Kristiyan, apapakakan sa bubuy, ayad na panganang kanira na bubuy, na ayad na kalilid na da maratabatiran. Kana ba lagi dumamranaw? Diyan kaya mga Kristiyan na upamakaad na gulo sa isa pragatan, kagi ka sa sagadan ta, may kapagintaw ta sa pragatan. Upamakaad na gulo, nagyan kaya Kristiyan na dinin pagabang supadiyan. Da maratabat yan nun. Diyan kaya Kristiyan na pababayaan niya so wataian, arinian, adi makipagidaan wa, di makipagdita. Kaya da maratabat yan nun. Lagi dito, da maratabat yan nun. Ugay naging amrano, na sa isa pragatan, na may tubui kabikilang kira na gusto Kristiyan, na miyate mo alam mo na yung amrano. Subhanallah. Ino to, na maratabatiran. Na maratabatiran, di sila ni mga maratabat. Na, saka mo tumambu, di ka pa kayo ubaso maranaw. Na ubang kon pakilay na pagidaan ka si watayan, pagidaan ka si bubinian, pagidaan ka si arinian. Haba hindi patayin ka. Lagi danan. Na igra man to, asa ka na da maratabat ka. Ayap tero na da maratabat yan, na suda maratabat yan ko agaman yan. Na pad-araradiyan, nagyang kaya kapangantap sa marata. Magitan sa miya kalala sampol. Sa iko kabubaloy tanong mama. Sa iko kabubaloy kan amama na ayay ibarat o maratabat yan. Ibarat yan na adyak ni pag-ibarat na ginawa ko. Ibarat yan na sumama. Ibarat yan na sumama na ad na karomanian adip sa limot, ad na karomanian adip sa bayang, na gito na mamaw to ad maratabat yan kay karomanian. Subhanallah. Da maratabat yan kay karomanian. Nagyong kutwa kaada iron sa maratabat sa gyung kutwa oras. Kailangan ito mi maratabat yan kaaga mo to. Sugunan no to Islam. Na kasaba pa no to sa dinyan di ikapakapangantap sa mga rata. Na, sabot tanong to. Na, tumugalin tanong sa gyung kutwa mga sabab kag nakita no sang kaya kapangantap sa marata. Sa man yan, nagya subulong yan. Bulungan tanong mga ginawa tanong. Ano man kaduna miyak kargrag na apalaguyan. Alagi marag na apalaguyan. Ugaid na adin ang mga bulong yan. Ad na mga bulong yan. Langwa sakit na ad na bulong yan. Apyaging coronavirus na ad na bulong yan. Ugaid na dapan makama. Dapan upama na dapan ma-discover. Inshallah na ad na bulong ay. Na, padsagyang ko to kipukasaan tanong sa gyang kaya kapangantap sa marata, naging uta al-isti'adhatu billah wa at-tawaqqufu 'anil istirsali fi dhunun. Gyung ko to kalindung kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapa mamugong ka sa syaitan. Anded ni kanagang ka ko pedeka, o din anded ni kititik ko puso ka, pamikiran ka, apangantap ka sa marata. Na lindung ako Allah, pamamugaw ka sa syaitan, galab ko to syaitan, nagusubaya ginaon ka. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ya Allah, di ka niya kabaya ubang di panganta pa si fulan, sa lagi daigi, marata. Di ka niya kabaya. Na gito, lindung nga si ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kailangan na mapags ka ginawang ka. Ba nga pang ano tiso ginawang ka, andid ni kinititik yan, hapuso ka, marata ki saya na, natig ka man buwa. Ayagi, marata siya, kagi, lagi di manay. Di, basta andid ni kagdamang kaon, langon tanong, pakagdamsan. Gingin ka na, lagi din, pakagdam tanusan. O giid na, kailangan na may nagkakamamu, ginawa nga, andin ni kititikan sa puso ka na, lindungan ko Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ikadua, naging ito, ma'arifatu asma'illahi wa sifatihi ala manhajis salafis salih. Yung ko ito, padsaging ko ito, kapapakapi at tanong ko, antangan tanong si Allah subhanahu wa ta'ala, na padapakaw ko prakatanuron, nang kutua katukawan tanus sumaanaw mga ingaran ng Allah subhanahu wa ta'ala, katukawan tanus kaniya sumakalimuon, kapara di tanup ka di sa pag-asa, ay kalimutan ng Allah. Katukawan tanus kaniya sumasaling gagawin, katukawan tanus kaniya miyangadan, upama nasaging ko ta mga ngaran yan, mga sifatin na kailangan na katukawan tanus, ya Allah, saka sumasaling gagaw ang makalimuon, mataan na sugagaw ka, nagusulimo ka, na miyarang ko miyan sulangwan taman. Ya Allah, kalimuong kaming kasaging kailagi daya amang babitadami. Bangka pakarata, kay so manusia, igira malubay so para tayo manusia. Kanabad matag malubay, kay igira, din yan makakanal sa mga ingaran wallah.
pamanadinyan makakana lagi ng utakababali wallahu subhanahu wa ta'ala masaling gagaw na pagkagiros kanya na tunad na miya betad tanwaya langon tanu din miya ko abayros nadid na ya pangalimos wallah nadid na ya subhanallah piyangan tapkas wallahu subhanahu wa ta'ala piyangan tapkas wallahu subhanahu wa ta'ala miya karatarataan bangga kami nagilimur ka wallahu subhanahu wa ta'ala ino miya bayros ka ang ano niyan karila isang kuto mga dusan niyo ha na ikatalo na al-khawfu min uqubati man yusi'u dhann al-khawfu min uqubat. Yung uta kailangan na mikalak ka ang kutwa siksa akaparuling ka. Kaad na siksa ini. O pa makaad na dusan yan, ad na siksa yan. Nasuka taro Allah subhanahu wa ta'ala, inna ba'da dhanni ithm, mata nasuka pangantap sa marata, susabagi ka pangantap sa marata na dusa. Nagyang uta dusa na dito di imbeloy uquba, siksa. Lagi anto aka siksa sang kaya dunia. Udi na siksa sa alungan amawri. Naditaw to katawan anto na ibuntalo to. Mapumangning kanan arilas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Inos ka pagariakan, apa pa ka nagsama na ya. Sama na ya, labi ka no duga tos kataw. Sakano apa pa ka napumangni ka sarila ko Allah. Ya Allah, harila ako nga. Miya panganta pa kan si ustad. Miya panganta pa kan si umiyakan. Miya panganta pa kan si abiyakan. Miya panganta pa kan si pagariakan. Anto na ibundala ka panganta pa kan ki uminga, agu ki abinga. Piangantap ka siya binga sa di kanyan kabubayaan ka, da kanyan iugi sa giyong kutwa kapsyaping ka. Piangantap ka si uming ka sa kanabakan yan pakatatayaan, nakakagiri da kanyan bagi sa pira, kaya bu ini pumangni ka sa sangibun, ayaw bu ini begini yan raka na 5 gatos. Piangantap ka siya ran, mga lagidanan. Na pumangni nga na narila. Ha? Kadusanan, agi nga nakapangantap sa marata. Padpan nagyang ko alwasail almu'ina padpan sagyang ko okit-okit padpan sagyang ko okit-okit kakabulungitan no si na ittihamun nafs su'udhan bin nafs aya pangantapang ka sa marata nagyang kanan mismo ginawang ka Allahu akbar pamna tulad na kad na rin ginawa kan amya karata-rata ka niya sa atan na padanan sa papakabulungon. Udi na pangantapan na kaginaw ka. Sakaki na madere nung nga sa simba. Hay ginawa ko na madere nung nga sa simba. Giya. Marata kay sa atan kay nung nga di pa maganta si Kwan. Na, wad na pamaganta na wad no pamapaganta pa na ka sa marata, wad na o pa man na suspik na ka sa marata, ula na aya suspik nga naging nga ginawa nga. Giya nga ginawa nga na aya nga pangantap sa marata kapadanan sa bulong akap kada o kapangantap sa marata si kusala ka ibarat na inantap ka sa marata napagantap na ginawa kan tunad na ginawa banda kub sari marata iparangay kay inwak na di pa pangantap siya ito sa marata ako aki parangay kakatay akuan di kan di pa magantan siya ito malubay ako aki iparatiya si ko Allah malubay ako isimba ko Allah kakatay daw ko kuan daw ko makasimbayang mga laidanan. Diyan kaya mismo ginawang kay papangantap na ka. Padpan, o pamanan na papakagu praktan usang kuta kibagan tanong kung mga rataan tapan, naging uta tarkot tahakko ka. Kibagan tanong sa kang gilub at naroon sa andaman ay katanto to. Ibarat na guminiro ka, benda besari makatipo siya kaya. Naging uta kaya giro nga benda besari makatipo siya kaya, makatipo siya kaya. Ada katatanto niyan, na miyang ilay ka mumusa okiti, anda man ay katanto niyan, mada ka deng kapang pure na kaya kwan siya kaya, mada ka deng katondunggus ka, anda ka mga dikuan, benda ka kikuan, lagi dia giya. Gitu na pagaring ko to Muslim. Pagaring ko to Muslim akna berkapakanggay aguna agyang ko to dingkon ikang bebanugas ang ko to mga paawingen mga karibatan yan kaaya bu antap karuna anak ka mapakatan to agyang utamarata antapan ko na miya karata-rataanan ula subhanallah sak tano na padsaging utap limpyon tano mga pagariakan mga babayakan nagyong to mga puso tano sa aya pikiran tano na sukap karibat o sa lakawar kita no napkadan raktano mambutap karibat tano so kapkaad no paawengiran napkadan raktano na paawengian kapara di tano makapanggagaan mga kum sa tao para di tano mapakarata so antangan tano ko tao
napipikiran tanua so karibatan iran nap karibatan mambu so pawiran nap ke pawingan tanu mambu ka insyaallah subhanahu wa ta'ala na mimbelui ka mutawassita matengka sukudan sagiang kutua pagletatan o ginawang ka agu sa pagaring ka muslim agip ka pikir agi ginawa na mismo karibat ka adna paawing ka napkapikir ka to naigira mapipikir adna paawing ka adna karibatan ka na margan karang kanyan sagiang kutua ka pumaawing ka nagu ka pakaribatan ka kung mga pagaring ka mga muslim pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala kaya ko anaya saguna wa aqulu qawli hadha wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.